our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yang, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yang, Bastos Gang, come on everybody. Ay, miss! Bakit? Saan ka pupunta? Di mo ba alam hard lockdown yung barangay natin ngayon? Diyan lang po ako, sa kabilang kali. Hindi pwede. Grabe naman kayo, saglit lang naman po. Ang kulit ito, ikaw na nga kumusap dyan. Ako na lang. Ano ba yung dahilan mo ha? Kung bakit ka lalabas? Importante lang po talaga, dyan lang po ako, promise. Sige, kung gusto mo, ako na lang yung pupunta sa pupuntahan mo. Ano? Di na, oy! Jowa ko kayang pupuntahan ko. Baka landin mo pa. Sandali lang po. Saan po ang punta natin, Mrs.? Pauwi na sa bahay, bakit? Ganun po ba? Pero po, bago ko kayo payagang makapasok, kailangan ko po muna kayong kapkapan. Kapkapan, bakit? Baka po kasi may dala kayong barel o di kaya panaksak. Kailangan pa ba nun? Pauwi lang din naman ako. Yun na nga po, pauwi na kayo. Ano naman sa'yo? Kasi po yung mister nyo, kadadaan lang. May kasamang ibang babae. Baka po masaksak nyo. Ops! Saan ka pupunta? Pauwi na po. Hindi pwede. Hard lockdown ang barangay natin. Grabe naman kayo. Bumili lang naman ako ng gamot dun sa kabilang kanto. Di nga pwede. Lockdown nga. Bawal pumasok. Bakit kanina pinayagan niyo akong lumabas? Oo nga. Wala naman akong sinabing bawal lumabas. Bawal pumasok. Ops, teka. Saan ka pupunta? Alam mo namang hard lockdown, di ba? Ba't ka lalabas? Diyan lang ako sa may red na gate. Importante ba yung pupuntahan mo doon? Hindi naman. Maichichika lang ako sa kumare ko. Ganun po ba? Kung gusto nyo, tatawagan ko na lang yung kumare nyo. Tapos, Papupuntahin ko siya dito. Para dito na lang kayo sa harap ko magtsikahan. kailangan talaga sa harapan mo? Opo. Para updated ako sa bagong chismis. Ano po ba pag-uusapan? Hep, saan ka pupunta, ma'am? Sa loob, bakit? Hindi po pwede, ma'am. Hard lockdown tayo ngayon. Anong hard lockdown? Wala akong pakialam dyan. Hindi nga po pwede, ma'am. Mahigpit na pinagbabawal ni chairman na walang papapasukin. Wala nga akong pakialam sa chairman nyo eh. Basta gusto kong pumasok, susunduin ko yung asawa ko. Hindi nga po pwede, ma'am. Ba't ba ang kulit nyo? Marami ng kaso ng virus ngayon. Wala nga akong pakialam eh. Mas concern ako sa kaso ng panloloko ng asawa ko sa akin. Sabi. Sandali lang po. Bakit? Hard lockdown po tayo ngayon. Bawal lumabas. Hindi naman ako tiga rito sa barangay nyo. Magbinisita lang ako. Kahit na ma'am, bawal nga talaga. Hindi talaga pwede? Ganito na lang ma'am. Bumalik na lang kayo kung saan kayo nagpunta. Ay, mas lalong hindi pwede. Bakit naman po? Mabubuking kami ng misis nun. Pauwi na daw eh. Sige na nga, padaanin mo na ako. Ay, ma'am, bawal po kayong lumabas. Ganun ba? Opo. Sige. Oops, teka. Bakit hindi nyo ako hinarang? Di ba hard lockdown yung barangay natin ngayon? Oo nga po. Bakit nga hindi nyo ako hinarang tapos yung iba pinipigilan nyo? Napagutusan lang po kami. Nino? Si Kapitan po. At bakit daw? Kasi daw po, wala daw po kayong kwenta. Puros na lang daw po gulo yung dala dito niyo sa barangay. Ops, saan ka pupunta? May bibilhin lang, bakit? Hindi nga pwedeng lumabas. Naka-hard lockdown tayo ngayon. Alam ko, kaya nga padaanin mo na ako. Bawal ka nga. Anong bawal?
Eh, kumpleto naman ako. May face shield, may face mask, at may quarantine pass. Kompleto ka nga. Pero yung bayad ng utang mo sa akin, kulang. Tatakasan mo na naman ako ha. Uy, pare, may inuubo. Harangin mo dali! Ma'am, bawal po kayong pumasok. At bakit naman? Inuubo po kayo. O ayan, inuubo na naman po kayo. Baka may virus po kayo at makahawa. Grabe naman! Napaka-judgmental nyo naman! Pag may ubo, virus agad! Eh, kayo kaya yung magtrabaho sa North Pole na nakagantong suot!